What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Michael Tastic. Call me Nicole. Joms the G in the place to be. And this is the Siga! Ang vlog namin ngayon, ano? Try not to laugh challenge with a twist. Twist. Twist kami. Hiniwala na sa ano, may shouts lang. Inulit pa para tama. lahat ng ano members ng group, mga ka-partner namin. So, sino yung pinaka may maraming unang natawa? Talo. Ayun. Talo o natawa, siya yung mag-ano may ng consequences. Ano? Consequences. Consink? Pero yung consequence namin, Secret. I think it's a secret. Exchange partner. pero hindi ka nag-change ng partner. Siyempre. Oh! Pero, walang partner! Grabe talaga. Lagi akong pinatamaan ito. Nag-boomerang. Kasi ano ako eh. Wala na. Alam na eh. Anong pangalan natin? May pangalan din dapat. Ikaw mag-isip ng pangalan din. Jom Tastic. Call me PQ. So, kami mag-joke kami. Tapos, kung sino yung maunang matawa sa kanila, yan yung talo. Pwede rin kami mag-funny face sa isa't isa kasi magkalaman. Oh, pwede din kayo mag-funny face yung dalawa. Magkalaman na yun. Lugi ako. Grabe. Nakatawa ako eh. Lugi ka talaga, alam mo kung bakit? Bakit? Hindi ko alam ibig sabihin ng toothbrush. Maganda. Kaya wala akong toothbrush ngayon. Sanay naman. Tama! Di ba kayo? Bawal lunok ha? Lunok! Hindi sagot sa'yo. Oo. Hindi pa nga kami nagsimula. Game pa ulit? Ulit ako. Ulit. Oh, sige. Salamat ko naman. Anong kabaliktaran ng kaluluwa? Yung ginawa ko, kalulunok. Tapos na ako. Hindi ako natawa sa ano eh, sa joke eh. Next. Basa na dito. Sige mo kayo sa isa. Wala. Oh, talo ka na. Huwag ka lang ano. Sino maglalabang yun? Ano yun? Umupo ka! Umupa! Alam ko na sakit mo. Ang bali mo. May upo ka! Tanong na sila naman. Ikaw sumagot eh, dapat. Ano na sa agutan? Baliw, tumawag sa ospital. Hindi ba ka nagsimula? Nawala siya! Tapos tayo eh. Kayo sunod. Jukul. Ano na siya natin yung joke natin? Yung ano? Ako si Mrs. Sige, sige. Love. Malapit na tayong maging tatlo sa bahay dito. Ay, sa bahay. Dito sa bahay pala. Dito sa bahay. Talaga lang, magiging daddy na ako. Grabe. Ha? Talo na yun. Okay. Sug. Sumawa.
Sa kling-kling pa lang natutuwa. Kaya ba nga yung acting namin eh? Wala pa nga eh. Matapusin niyo para talo na kayo. Matapusin niyo muna mga kayo. Sabay ka pa. Matapusin ka kami. Wala pa nga yung ano yun. Wala tumawa. Parang mga isda. Dalawa, anong klaseng ring niya? Isa lang? Maliw. Ayaw! May tao po ba yun sa loob? Wala po. Bakit? Check ko lang kung nakatakas talaga ako. Okay. Napulo na pala yung sipon. Two. So, meron talagang matatalo. Two. So mag-pompyang na tayo dahil pareho kami lahat ng score. So, pompyang na lang. May ba? Tayo. Yung consequence namin, Ice Bucket Challenge. Ice Bucket. So yung talo, ayun, yung nakasombrero, si Boy Jacket. Ano daw? May tubig na may yellow. Kaya parang yellow. Parang yellow. Sorry, mama! Dahil pack one, pack all kami. Yes! Lahat. Ay, Puno na kaplastikan yung friendship namin. Yes. Parang ito. Uy! Ah, di ba? Ikaw, kaya mag-ice bucket kami lahat. Pompya kung sino yung susunod. Sabi ka mag-kami. Pompya. Yung? Tugtugan natin. Ice, ice, baby. Pabili ng pamilindi. Ice, baby. Ding-ding-ding-ding, ding-ding. Look, grabe na sila. Huwag ka na magdasal. Ito nakatapusan mo. Ito na katapos. Close your eyes. And hope that. 1, 2. Salamat. 1, 2. Ano masasabi mo sa iyong assistensya? Malamig. Gusto ka ng malamigan? Sige. Hindi, sanay na akong malamig siya eh. Pick. I'll be the last one. Oh. Ready, fair. Say your prayers. That is very good for your body. Boy! 3, 2, 1. Ano masasabi mo sa ano? Try nyo, masarap! Nakita na lang yan eh. Laka nang may tatago. Wala tatago sa amin. Nakita na namin yan. Pagkabihin. Nakita na namin yan. Kita yung kigol mo ah. Igwa. Your last wish. Last words. 3 last words. Walang forever. Yeah. Bye-bye. Salamat. 3, 2, 1, May mga tibok pa. Ano sa pakiramdam yung ano mo na resistensya mo?
Oh, grabe, parang mas masakit pa yan sa heartbreak. Wala naman siyang heartbreak. Ano wala heartbreak? Ano yun? Ano wala heartbreak? Hi, hello nga pala kay Ern Jubel, Gail Rubis, Mark Anthony Achok, Lynn Hilario, Nobilin Arganza, Lady Gagards, Claudine Sabanal, and Riring. Hi kay RC Haglan from Sweden, Yumi Buka, Patty Tiamson, Marjon Bardos, Cathy Tausa, Nelando na Clarice Lynn German, Kit Lacerna, Joname Salmorin, Chari Consigo, Jacqueline Ibans, Chami Yaon, Linlin Igpit, Marvin Asmolo. Hi kay Angelo Daguro, Vanessa May Sabal, Hazel Jen Papas, Faith Hannah Grace Yap, Jenny Relia, Leonard Paradero, Helen Binuhay, Bethel Vallejo, Melody Gloria, Lorilyn Lumasi, Grace Ann Gonzalez, Ira Nabalyaska, Joliza Benemeritiro, Kip Kalieha, Artemio Gaton, and Karil Fortuna. Joy Joy, Anami Vivas, Nancy Nance, Julius Flores, Jose Sison, CJ, Joan Romero, RB Barbarona, Janice Ampolokyo, Avelina Barote, Alvin Anoos, Jenaline Esmil, and also Eli Harder and Harder family. Hi. And also Keep Amitis Marieli. At dito nagtatapos ang aming walang kabuluhang challenge. At walang kapupulutan ng aral. Puro kalokohan. Puro kabalastugan! And this is Siga! Jomsa G in the place to be. Hanggang sa Ano ba yan? hanggang sa susunod at sa muli. Paalam!